So, yan na nga mga bossing, no? Kakatapos lang natin isalansan yung mga gagamba. So, nakita nyo dyan, yan. Yung malaking lalagyan na yun, TM Good. May OS dyan. Itong pangalawa, yung puro payat, puro derby size yan, mga boss. So, ang paborito nyong gagamba yan. Yan, no? Puro derby size yung pangalawa. Yung pangatlo naman, puro jumbo size na yan, mga boss. Pero saan na natin pakita yan? May ibang video tayo para dyan, no? So ito puro derby size to mga bossing. So check nyo na lang, halos lahat extended, no. So nasa inyo na lang kung paano nyo i-condition. Yan, pinaka solid natin, dalawang tigre. Bulik yan mga boss, yung magkatabi na yan. Yan. Tapos yung sa taas, medyo makapal ang kahanon. So medyo jetta natin ng konti yung sa taas, yung pula. Pero yung sa baba nyan, extended din. Pero maganda yan mga bossing, ha. Maganda yan, no. Nasa pag-condition lang. Puro extended halos lahat yan ang nandyan, no. Lahat yan pwedeng i-derby mga bossing. Nasa inyo lang kung paano nyo ipo-pointing ng maayos. Lalo pa to, itong dalawang payat na to. Ito, yan. Dalawang payat na yan. So, ito muna mga bossing, ha. Pinakita lang muna natin, no. So, abangan nyo. Lalo ito, yung tigre na yun, no. Yun, yung last na yun, ako. Abangan nyo yung next video natin mga bossing.